mask. Ayan. Napakapuri naman ang gunting. Malu! Pinanggugupit po yata sa baboy yan eh. Yan. Guguntingin mo na siya. Tingin ka na lang para maganda, di ba? Tama po. Yung kanina po, ang pangit eh. Pangit. Kaso ang purol, di ba? Mahal po siguro yung gunting niyan. Nakakahiya naman. Huwag mo na kayang i-video. Yan. Okay. So, yan. Ito na po yung kanyang filter. Ito yung mismo copper mask. Yung kanyang tali. Ayan. So, sticker. So, dito muna po tayo. First step. First time. Yan. Parang alam ko na, di ba? So, kunin po natin yung sticker na may copper mask anti-microbial. Ano to? Microbial film. Yan. So, kunin po natin ito. Correct. Yan. Perfect. Ididikit po natin siya dito. This one. Itong side na to. Wow. Wow, vlog. Endorser mo na ako yan, ha? Yan. So, medyo nanginginig lang. So, dapat po naka-gitna yung line na block. Yan. Then, i-fold. Tama ba? Tama. Yan. So, yan. Talagang ni-record mo pa? Nanlilimahin pa yung itsura ko ngayon. Kagigising ko na. I-edit na lang po natin. Yan. Okay. And then, next, ito naman po, isa pa po yung sticker. Pwede pala ako maging vlogger. Pwedeng pwede po. Lagi po kayong nagpipicture eh. Follower kita. Ayan. So, saan nga yun? Dito. Itong side, diba? Yep. Yan. Okay. Tama. Tama? Pa-vertical. Ay, pa-horizontal. Yan. Tama? Tama, tama. O, yan. Okay. So, half lang. Tapos, fold uli sa back. Ayan. Mamaya na, ha? May color ako. Wait lang. So, yan. Yan. Okay na. So, next step, kunin natin yung sticker. Kung anong choice mo. Black. Yan. So, saan natin siya ulit didikit? Dito, no? Sa gitna. Yan. Para art yan, art. Nakita na copper mask talaga siya. Yan. So, ganun din po uli. Other side. Wow, ang bilis na. Ang bilis ko na, di ba? Okay. So, gagawin ko na to lahat hanggat nandito siya. Mas baka mamaya mali. Ayan. Okay. Yun. So, okay na po yung paglalagyan natin ng filter. So, kuha na tayo ng isang filter. Washable po ito. Ilang araw to pwedeng gamitin? 3 days. 3 days. Pwede po. So, yung isang filter po, 3 days po siyang pwedeng Kung gusto niyo po siyang i-dispose, pwede rin naman. Pero nakakabili rin siya ng filter. Filter. So, saan kami bibili if ever? Sa amin pa din po. Sa inyo pa rin. Sa website. So, magkano naman? 150. 150. Expensive. Charot. Ayan. So, yan na. Nakalagay na po yung filter. Sakto lang po natin siya sa mga butas sa loob. Wow. Ayan. Galing. O, diba? So, ito na po yung kanyang ano. Ang tawag dito, tali. Tali. Ayan. Cover. Yan. So, papasok po natin dito. Yan. Yan po, sa butas. Nanginginig pa. Wait lang, pusin ko. Madami po itong views sa sa YouTube, lalagay niya. So, ayan. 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 Okay. So, bahala na po kayong mag-adjust kung maluwag or masikip sa mukha niyo. Oh, perfect. Perfect. Hindi po ako nalito. Ayan. So, ready na po isuot ang ating copper mask. Try niyo po isuot. Ayan. Wait. Try ko ha. Ayan. So, maluwag. Pwede po natin siyang i-adjust dito. Ang galing. Ayan. Okay. Thank you.